Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PS. Our topic for today, one golden coin of Netherlands, year 1965. Bago ang lahat ay nais ko muna kayong batiin ng isang magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone! Shoutout muna sa aming Team Alliance. Shoutout din sa magigiting nating OFWs. At shoutout din sa mga senior citizen. Shoutout din sa mga silent viewers. Ayan, shoutout din sa mga kapwa ko coin collector o kabarya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, sa mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago kong viewers, paki-comment, like, share, at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. At ito na nga, i-share ko muna sa inyo ang aking mga koleksyon. Ayan, meron ako ditong 20 peso. Ayan, 20 peso. Year 2020 na may upper mint mark. Ayan. Ayan, may imahe ito ni Manuel L. Quezon. Ayan, nasa bandang kanan, 20 peso. Ayan, Republika ng Pilipinas. Ayan, at ang likod naman ito, ayan, may lamang nilad. Ayan yung selyo ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Nasa bandang baba naman niya ay yung Malacanang Palace. Ito yung aking koleksyon na 20 peso na year 2020 na may upper mint mark. At ito rin, ayan, 5 peso, 1997 without mint mark. Ayan, mukhang napaglaruan na ng tadhana ito. Ayan, kinolekta ko na rin. Parang human error ito. Ayan, tinabi ko na rin. Ayan, i-share ko rin sa inyo itong aking 1 peso na semi hard to find na year 2006. Ayan. Ayan, medyo maganda pa ang kondisyon. Ayan, 1 peso year 2006, semi hard to find. At i-share ko na rin sa inyo ang aking 5 peso. Ayan, hard to find na year 2006. Ayan, ito yung kaisa-isa kong hard to find na 5 peso na year 2006. Ayan, nilagay ko na lang sa coin capsule. Ayan. At ito pa yung aking koleksyon na 1 peso 2013. Ayan, kung mapapansin nyo, napakagandang barya ito. Ayan, may luster. Ayan, kumikintab-kintab pa, kumikinang-kinan. Ayan, itinabi ko na rin. 1 peso year 2013, ito yung aking koleksyon. At ito na nga, pag-usapan na natin itong aking koleksyon na 1 golden ng bansang Netherlands na year 1965. Ayan, 1965. Yan, ang baryang ito ay from Netherlands. Ayan. At ang composition nito nasa 72% silver. Ayan, ang gandang barya ito. Juliana, Queen of the Netherlands. Ayan. At ang reverse nito, ayan, 1 golden 1965 sa bandang baba, Netherlands. At ang age nito
Ayan, smooth with inscription. Ayan, may nakalagay ito, may inscription. Makikita niya ang lettering. Ayan, God Sage Met. Ayan, nakalagay Owns. Ayan. Ang translation nito, yan, God be with us. Ayan. Ayan, yung ganitong mga klaseng barya, ayan, ang presyo nito sa Numista, ayan, tingnan natin. Yung 1965. Ayan. 1965, 18% frequency. At ang total mintage, 21 million to be exact. Ang fine nito, nasa 160 pesos. Ang verify, nasa 180 pesos. Ang extra fine, nasa 210 pesos. Ang AU, almost uncirculated, nasa 230 pesos. At ang uncirculated nito, nasa 280 pesos. Ayan. Medyo may kamahalan ng ganitong barya kasi nga silver ito. Ayan, sana may naibahagi akong konting kaalaman o impormasyon patungkol sa baryang ito. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos mabalas.